pag-usapan po natin ngayon, ito po, no, BBM Desperado, pati po yung mas mahirap sa ating bansa, yung Laos. Eh, iniimbitahan na na mag-invest sa Pilipinas sa kawalan po ng investor. Yung po mga pinagmamalaki nila dati, may pledges pa, di ba? Wala po. Kasi kung meron po yan, pinagmalaki po nila lagi yan. Sinasama nila noon yung mga Google, Apple, yung mga... Uh, ano pa ba Tesla no uh, Meta o Facebook hindi po natuloy ng investment dito sa atin pero nag-invest po sa Vietnam, sa Malaysia, sa Thailand, talagang ganyan nino. You know? Kaya pwersado na maghagilap. pa meske po yung Laos. Laos nga sa atin yun eh. Kaya lang, baka pag nagkataon, maunahan na naman tayo. Naunahan na po tayo ng Vietnam eh. Grabe. <clears throat> okay. Pag-usapan din po natin, ito po yung uh, uh, si Senator Aimee. Nawa po ako sa mga senador ng administrasyon, no? Parang dapat silang leading na leading, 'di ba? Sa, sa mga survey before itong filing, sila po yung mga leading lahat, 'di ba? Ngayon po, putya, parang nawala sila sa ere. Eh. Ngayon naman po si Senator Aimee, eh mukhang balik ligaw sa mga loyalists. Hindi inidorso ni Tatay Digong. Hindi po natin sinasama na iboboto natin, you know? Wala na po. Eh ang tanging pag-asa niya na may mag, mag bumoto sa kanya eh yung mga loyalists ni BBM, yung mga supporter ni BBM. Ang tanong, iboboto ba siya ng mga BBM supporter? Mukhang laglaga. <laughs> malalaglag ha ah? <laughs> okay tama po 'yon yung galit po ng tao ang mangingibabaw no ah, pagdating po diyan nga nakakataka to si Ontiveros at saka tong ah, kanyang senate president ha ah, ah, dahil po dito sa pag-imbita rito kay Maslog. pagkatapos po pumapalag sila ngayon yung Senado no bakit daw Uh, nagsisinungaling. Galit na galit po yung mga senador at bakit itong si Maslog ay uh, uh, isa palang sinungaling. Talaga, wala kayong ideya. Piniki. <laughs> Paalala ko lang, piniki niya yung kanyang kamatayan para makaligtas sa kaso. Tapos wala kayong ideya na siya po ay sinungaling. Grabe naman. Science loans worth 111 million from South Korea. Grabe, no? Panay billion, million, million, daang million dollars to. Ha. Billion, billion po inuutang ni Marcos kahit saan. Kaya yung ngiti nyo, ansaya eh. Ha? Wala pong pandemya yan. Grabe mga utang. Uh, so more or less, tatlong, tatlong trilyon na po na utang ni Marcos walang pandemya wala pong uh, walang uh, anong tawag doon walang proyekto tayo nakikita na nagmula sa kanya palpak yung mga flood control projects walang infrastructure ayun no walang malalaking programa pero sa utang hinahabol yung ang lakas mas malakas pang mangutang kaysa yung may pandemya tayo eh. Bukod pa yung mga binebentang ginto, bukod pa yung mga binebentang ari-arian ng gobyerno. Talagang pagka eto po, eto pa lang mga to talaga, no? Sisingsisi talaga tayo eh. Isang termino hindi na po pinagtagal eh. No? Wala pa po silang tatlong taon. Pero sukan-sukan na po yung mga tao. Grabe po itong gobyerno. Hmm. Ang dami pong pinamimigay na pera, ayuda-ayuda, Uutang. Ayuda, utang. Kukunin yung pera ng PhilHealth, kinukuha lahat ng budget na sobra-sobra. Wala na pong paglagyan ng pondo. Kulang pa rin. Binenta na yung, pirenaibitize yung naiya. Siyempre, nagbayad yan mga yan. Nakasalang ang privatization ng Star City at iba pa. Next year, meron ulit. Mas malaki po ang mga ipaprivatize. Benta dito, benta doon. Pati ginto, gold reserves natin, benta din. Walang pumapasok na investors. Wala kang nakikitang mga Uh, malalaking infrastructure program, panay continuation lang, panay na na, naiutang na, may nagpopondo na, 'yun lang po tinutuloy. Kaisa-isa po. <clears throat> Nagmayabang na yung kaisa-isang proyekto nila tulay. Kaya talagang tapos despite ng lahat ng 'yan, makikita mo no? sari-saring utang. Tapos ito po makikita mo yung yung uh, kanilang pinagawang bahay sa Malakanyang. Eh grabe po. Daig pa yung resort, yung mga mamahaling resort.